musta po, Dr. Willie Ong po to. Live po tayo. January 9 ngayon. Ah uh, meron akong mahalagang appeal po sa ating mga mayors at sa ating mga senior citizens habang surge. Kasi kahapon nga po, mataas yung kaso. As expected, sinabi ko naman, 26,000 cases. Ito yung bilang. Marami pa hindi bilang. At ang positivity rate natin ay 43%. I think NCR almost 50%. Ibig sabihin, sa 100 na nagpapaswab test ngayon, 50 positive. Almost kalahati positive. So, talagang surge siya. Tulad ng sinabi ko, magsa-surge talaga sa January hanggang mga January 15. Tuloy-tuloy yan hanggang February bago doon bababa. Hopefully, by March. Ang problema natin ngayon sa pagtaas ng case ay maraming namamatay. Dati nga, few days ago, 18 namatay per day, then 50, then 100, kahapon 265 ang namatay. Ito po yung concern ko, bakit 265 ang namamatay sa Pilipinas eh doon sa South Africa during their surge hanggang mga 57 lang namamatay. So bakit tayo 265 namamatay sa kanila 57? Mas maganda sa South Africa, meron tayong ginagawang mali. Meron tayong hindi nagagawa. Baka yung gamot natin, hindi natin na ibibigay. Baka yung mga mahihirap natin, hindi na nakakapasok sa ospital, walang libre. Kaya sa bahay na lang, nagsa-self-medicate, kaya namamatay. Diba? Yun lang naman yun eh. Kulang ka sa gamot, kulang ka sa ospital, uh, kulang ka sa libre. Kaya mas namamatay. Ito po eh ito yung tututukan natin. Ngayon po, meron po akong appeal sa ating mga butihing mayors kasi kailangan focus tayo sa gamot eh. Meron sa ating mga butihing mayors, pati hospital directors dito sa ating mga public hospital, pwede po kayo mag-recommend kay mayor or kung pakita nyo itong video kay mayor na kailangan po ang mga mayors ninyo, NCR, sa probinsya, bumili na kayo ng gamot sa COVID. Oo, may gamot sa COVID. May tunay na gamot. Nandito tunay na gamot. ba? Diba? Ang tunay na gamot sa COVID, sa ngayon, na meron tayong Molnupiravir na pwede-pwede na. 30% effective. Pero, ito pa lang yung una na Molnupiravir, tableta lang, binibigay sa mild to moderate COVID, 30% less hospital, less namamatay. Hindi ganun kataas binibigay ito sa senior, may mga comorbid, may high blood, may diabetes, para hindi sila makospital, para hindi sila mamamatay. Mama 30% less, mababawasan natin. So, nabibili na to ang presyo nito, mga 2,800 de eh, ang presyo dito sa Maynila. Kaya lang, hindi namin maibigay sa, <coughs> sa buong Pilipinas. Diba, mahirapan naman paano mo padala sa Visayas, Mindanao. Tsaka kahapon, eh medyo nag-ausap kami ni Sko, medyo ang dami na ubus, ang dami kumukuha. Nakalimang order na sa Maynila. talaga ngayon u-order pa ulit, <clears throat> nagkakaubusan din eh. Kaya kayo po, kung kayo ay nasa NCR, order na kayo agad muna nitong Molnupiravir. No Tapos, in one month, mag-advance order na rin kayo nung isang gamot pa sa COVID. Ang pangalan niya ay Paxlovid, yung branded, yung generic ay Bexovid. Paxlovid ang branded ng Pfizer na bibili na di umano ang DOH pero hindi natin alam kailan darating. Feeling ko mahuhuli. Feeling ko mahuhuli ng March, April at baka hindi rin umabot sa inyo. Wala na. Kung namatay na yung mga tao January, February, medyo Aba, Ilang daang buhay ang na tayo. Meron ng generic na maibibili natin. Kasi yung Paxlovid, ayaw magbenta ng Pfizer sa LGU. Pero itong Bexovid, parehong-pareho to sa Paxlovid. First generic na Paxlovid, pangalan ay Nirmatrelvir, Ritonavir. Tanong nyo nila sa hospital director nyo o doon sa mga doktor na experts ninyo. Tumitingin sa inyo, sasabihin nila sa inyo mismo. Maganda tong Bexovid or Paxlovid Order na tayo Meron na ma-orderan yan Nagkalat na sa mga Viber ng doktor Sa Viber, lahat ng mga doktor Kalat na yung Bexovid Kalat na yung Molnupiravir Alam na alam na nila to Kayong, Tayong mga Sa mga mayors Order na tayo So, ang payo ko ngayon habang surge January, February yan sa NCR Surge, order na tayo Diyan, sa mga probinsya, order na rin tayo kasi mag-surge rin dyan after a few weeks. Baka delayed lang 2 weeks, 3 weeks. Gawing available sa Mercury, hindi magiging available po sa Mercury. Kasi bagong gamot ito. Bagong gamot ito, ang process ng mayor nyo ay sasabihan ng mayor nyo yung hospital niya, public hospital niya. Sasabihan niya, sulat kayo sa FDA hingi kayo ng Compassionate Special Permit, CSP. Diba? Pag humingi kayo ng CSP, papayag ang FDA, pumayag sa Maynila. Sa Maynila, ang dami na naming Molnupiravir, siguro hmm. 60,000. Ang dami na nabiling tableta. So, kayo doon sa LGU ninyo, bili na po kayo, Mayor. Ako bahala. Ako bahala. Sigurado ako effective. Pag hindi, sisihin niyo ako. Sisihin niyo ako. Diba? Yung sinabi ko, maganda po yan. Uh, yun lang ang meron ngayon. O, kung gusto nyo, konti lang orderin nyo muna ng Molnupiravir. Abangan natin yung Bexovid na February 1 week, di umano darating. Pero yung Bexovid kasi, 87% effective. 87% effective siya. Ibig sabihin, yung namatay na 265 na Pilipino na nakalibing, hindi sila malilibing kung nabigyan sila nitong Bexovid o Molnupiravir. Sa 265, kung 87% effective, di 220 na buhay. O, sayang naman yung burol, di ba? Buhay eh. Buhay. Di ba? Kaya nga ito ang pinoforce ko. I'm forcing the country to follow this path. I'm forcing the doctors and the politicians to follow this path. This is the correct path. ba diba? Ginagamit ko yung 16 million followers ko, sunod tayo dito kasi ito yung tama eh. Kung hindi ko ipipilit dito sa aking mga kapwa-doktor, Sabi niya ba't ganyan si Doc Willie? Pag hindi ko pinilit sa daang ito, madadaan ng pasyente natin sa mali. Madadaan sila sa magic herbal na anong ng kalokohan na lalo silang mamamatay doon. Diba? Mas maganda ako na nagpapaviral ng tama kaysa mapunta sila sa hindi tama. Hindi natin pwede magtahimik-tahimik kasi pandemic ito. Pandemic ito, wala nang time mag uh, convention, mag lunch symposium, hindi naaabot 'te, eh. alam niyo naman 'yan, 'di ba? So 'yun. Bakit hindi bumili ang DOH ng Molnupiravir? Hindi ko alam. Pero alam ko, order sila ng Paxlovid pero baka matagalan. Okay, so yan po ah, sa ating mga mayor, sabihin nyo, gano'ng karami? Siguro kahit 500 courses ng Molnupiravir muna, 2,800 ang presyo nun. O di, di naman ganun kamahal. Pero mas maganda rin itong darating na Bexovid. Diba? Itong Bexovid na darating, uh, 87% effective. Yan talaga maganda. Hot pandesal yan. Order kayo ng mga 500. Dito kami sa May Maynila, umorder na kami ng Bexovid. Kami una naka-order. Nakausap ko kasi yung tao. God's will. God's will si Dilip ng bio, bio something, bio science. Oh, God's will na meet ko. Kaya fino-force ko talaga. And if you demand it, if the people demand it, walang magagawa political. politiko. They have to buy it. Eh. di ba? Kasi I, I make the demand. di eh. ba? Diba? Alam naman ng doctors tama to. Yun na nakakabuhay. Meron ng gamot. So, itong Bexolovid or Paxlovid, napakaganda. Itong Molnopiravir, pwede na muna kaysa wala. Tapos meron pang isa, Remdesivir IV. Maganda rin. Kaya lang IV. So uh paano 'yon? Eh paano di pupunta ka pa sa ospital o yung nurse pupunta sa bahay mo? Medyo mahirap-hirap, 'di ba? So 'yun ang goal natin para mabuhay itong maraming Pilipino. 'Yun po ang habol natin, ha? So I'm forcing the conversation para mapunta dito. Kaya paki po 'to. Pakishare to para makarinig ng mayor natin. Sa mga mayor, kailangan nyo bumili kasi matutuwa yung mga tao nyo, mas mabubuhay sila. Tsaka pag hindi kayo bumili nitong gamot, na sabi nila, hindi ka bumili, sinabi ng kanila doc, <laughs> 'di ba? So, ang problema ko lang, wala ako wala akong pwesto sa gobyerno kaya hindi nakikinig sa akin. 'Di ba? Nakikinig konti kasi tumatakbo tayo na makikinig konti. Pero hindi nila alam, eh, hindi sinabi ng national government, eh, paano sila? Tanungin nyo na sa expert nyo. Oo, tanungin nyo. Kaya nga nang yung mall no, tsaka Kasi, life-saving ito, ha? So, nasabi ko na po sa inyo, nasa sa inyo na po ang desisyon. Ako, wala akong pakialam. Kahit tanong, walang, walang politika dito. This is life-saving na wala na sa isip ko. Ako, habulin ko lang mabuhay mo na to. I have the platform. And nagbigyan ako ng added platform kasi salamat din naman sa Maynila dahil nga kay Y, kay Yorme, nagbigyan ako ng added power. Added power na nakaka-order kami. Added power na may allowed ako pumasok sa lahat ng ospital, sumusunod lahat sa akin. Allowed ako na tingnan kung nabibigay ba yung gamot. Allowed ako tingnan yung cold chain, kung anong mangyayari. Allowed ako eh. Kung allowed lang ako sa buong bansa, talaga iikutin ko. ba? Diba? Kung papayagan nyo ako pumasok para makita natin, okay ba yung gamot? nasisira ba, nabubulok ba, ninanakaw ba? O, yung vaccine, tinignan ko kahapon, ang ganda ng, ganda ng Pfizer, negative 75 degrees, ang lamig, nakita nyo, di ba? So, talagang safe siya, safe siya, hindi siya tubig, tunay siya, di ba? Ayaw nga natin corruption eh. So, ito po talaga, we have to buy the medicines as fast as possible, Molnupiravir and uh, Bexovid or Paxlovid, ang ang uh, generic is uh, Nirmatrelvir and Ritonavir. Hindi maiilalagay sa mercury kasi masyadong bago itong gamot. Eh. Diba? Meron pa mga waiver-waiver. Pero makukuha na po yun. Eh. Kaya nasabi ko na sa inyo. Ang problema natin, ito pa. Ang Omicron kasi air airborne. okay Dati sabi, baka droplet, nagbago-bago isip. So COVID and Omicron is airborne. So sorry na lang tayo, airborne siya eh. 'di diba? So airborne siya mabilis, matagal kahit sang oras na sa kwarto. Dapat naman mild Eh. Mild naman siya dapat. Dapat konti lang mamamatay. Sa South Africa, konti lang namamatay. Nagtataka ako, ba't sa Pilipinas, 265? There's something wrong with our health system. Bakit 265? Hahanapin ko kung ano ba ito, itong namamatay, bakit, bakit, saan nawawala. ba diba? Sa tingin ko lang talaga, hindi makapunta sa hospital kasi walang pera kulang hospital natin, kulang doktor, kulang gamot. I think it's as simple as that. Hindi lang naman siguro yung hindi makaintindi yung Pilipino, nag-herbal sa bahay. Ay, walang pera lang eh. Kung may pera naman, pupunta naman sila eh. So, sasabihin niyo okay, okay nga, mild siya, pero yung mga senior na nakikita ko, napupulmon niya eh. Meron silang tama konti eh. So, yung mga senior, napupulmon niya. So, nabubuhay pero medyo may hirap eh. May laban. May hingal sila eh. May hingal. So, ang babala ko lang ngayon, habang surge, kayong mga senior, 60 and above, kahit yung 50 to 60, ingat din tayong 50 to 60, bahay muna tayo. Ang maghahawa sa inyo, yung kasama nyo sa bahay. Yung empleyado nyo, yung boss ninyo, kung meron kayong kasama, kahit sino kasama nyo. ba? Diba? Kasi yung kasama nyo, I'm sure lumalabas, may kinakausap. ba? Diba? So, pwede mahawa. Yung mga anak ninyo, layo muna. Pagkakain kayo, mag-isa muna. Sa bahay, naka-cloth mask ako. Cloth mask sa bahay. Para at least makahinga-hinga naman ako. Pero sa labas, kita man dami ko nang na ang pimples. N95 ako. Sa bahay, cloth. Sa labas, N95. Yun lang magagawa natin. Tapos, yung mga seniors, layo-layo muna tayo kasi nga, para hindi tayo matamaan. Kasi pag tatamaan tayo habang surge, walang ospital. Kung tatamaan man tayo ng Omicron, maganda sana yung mga March-April na para makapasok na sa ospital. Para may doktor na. Hindi maganda tamaan ngayong surge kasi wala kang matatawagan. Busy lahat. ba diba? Busy lahat. So, yan po sa mga senior, vitamin C, zinc, iwas muna. Huwag mo isipin na walang, ah, wala namang sipon nitong ah, kasama ko, nag-aalaga sa akin. hindi, walang sipon, may sipon, ipamask mo siya. Ganun mo muna. Hindi ko sinasabi forever ko kayo kinukulong ha, January, February lang. Habang dumadaan ang bagyong Odette, ang bagyong Omicron, doon tayo sa loob ng bahay. Pero pag bumaba na yan ng March, hopefully, makalabas tayo ulit. Makalabas, tuloy ang negosyo, tuloy lahat. Walang kaso po yon. Isa ding problem natin dito sa COVID, yung long COVID. Ito, isip, sabi na iba, ah, mga wala yung COVID na yan, matatapos yan. ba diba, Blessing yan. Ewan ko, paano naging blessing to? O. Blessing, ang dami namatay, 265 eh. Sabi natin sa kamag-anak nila, blessing. Diba? So, uh, ang problema natin dito sa COVID ay yung long COVID. Alam niyo ba ang long COVID? Dahil malakas ang Omicron, marami matatamaan most likely. Kahit kami matatamaan one day, baka tinamaan na, hindi ko na alam eh. Pero yung Omicron dapat, pag malakas ka, one day lang yan, magaling ka na. O tatalunin mo yan kung 18 to 50 years old ka na malakas. Hindi mo na kailangan ng molnupiravir. Hindi mo na kailangan itong bexovid, paxlovid. Hindi mo na kailangan niyang remdesivir. Bahay lang, inom ka lang ng juice, palakas ka lang, dasal ka lang, gagaling ka na. In 5 days, labas ka na. Ang gusto natin, 10 days. di ba? ten 10 days quarantine tayo. Hindi, 10 days. Pwede ka na. Pero mga 5-7 days, pwede-pwede na yan. Ang problema natin, ito po long term sa Pilipinas. May long COVID. Ang long COVID, <laughs> Ah, Meron na isip eh. Ang long COVID, nagka-COVID kayo dati, after 3 months, 6 months, 1 year, may sintomas ka pa. Kayo po mag-comment, nag-COVID kayo dati pero parang mainit ulo ko lagi. Biglang napapagod ako. Biglang ninenervyos ako. Biglang hinihingal pa rin ako. Biglang masakit pa rin ulo ko, katawang ko. Pero tapos na yung COVID ko. So either nasira ang baga nyo, kaya laging may sira, o yung sira nandoon pero hindi nakikita sa x-ray, o baka yung virus medyo na tamaan din yung pag-iisip. So, merong long COVID. ba diba? Sa Delta, malakas yung long COVID kasi matindi yung Delta. Dito sa Omicron, hindi natin alam kung malakas o hindi malakas ang long COVID. Pero meron pa rin long COVID. Kaya, matagal na alaga to sa mga Pilipino. Matagal. So, pag, kung mawawala man yung COVID, just in case, sinuwerte, hindi eh, na karon ng bagyo na ulit. ba diba? Pero may long COVID tayo. Paano yung therapy nila, mental health nila, yung mga gamot nila? Baka hindi na makatrabaho itong may long COVID. Sabi nila, absent ako eh. Sa mapakiramdam ko eh. Sabi ng amo, nagpepeke ka. Hindi, may long COVID eh. Yun ang nararamdaman ko. Hinihingal pa rin ako eh. So, yan ang babantayan pa natin on the long term. Okay? Uh, Nagpa-positive siya pero walang symptoms. Maganda yun. Maganda yun. That's nice. Malakas ka. Okay? Malakas ka. Salamat ka. Yun ang pinakamaganda. Nag-positive ka, walang symptoms. Pahinga ka lang one week. Malakas ang, health, ang katawan mo. Bata ka pa siguro. Okay yun. Pero yung mga matatanda na nakikita ko, 70 to 80, sasabihin nila malakas nila pero pag in x-ray mo may tama yung bagay di diba? may time pa mag booster pwede po okay lang po yan so nasabi ko na sa inyo yung gamot ha? para sa akin po last na lang may apilako ako sa mga ito naman ay halos useless naman tong apela. yung apela ko sa mayor baka may makinig at pag bumili kayo, mabilis maaabot yung gamot sa inyo. Kasi hindi naman kaya ng Maynila isupply lahat eh. Ba? Hindi niya hindi niya malalo na sa probinsya, pero magbibigay. Magbibigay. May remdesivir pa kami doon, may tocilizumab at baricitinib. Sa ibang mayors, hindi ko na pinapayo na bumili kayo ng remdesivir tocilizumab. Dapat sana bibili din kayo ng remdesivir, pero kahit wag na lang kasi mas mahal 'yon, saka naka pa. Hingi na lang kayo sa Maynila. Marami kaming remdesivir to, doon. Ah, I think sapat na yon. Pero itong mga tableta na hot na hot for high risk na re-reseta ng lahat ng doktor nyo, eh, paano kung wala mabibili yun ang problema? Alam nyo po, itong mga media natin na mainstream media, dapat ito ang binabalita nyo. Ba't tayo walang gamot? Ba't yung iba may gamot? Ang US, 10 million doses ng Paxlovid. Ang UK, 250,000. Tingnan, tingnan niya ibang bansa, daming gamot. Diba? Ba't tayo wala? Ba't tayo marami na mamatay yan ang i-focus nyo sa mainstream media. Bakit di tayo bumibili? Dapat malaki ang demand. Kasi gusto natin makatanggap. Ang dami nga, gusto kumuha ng tableta kahit walang sakit. Eh. Re-reserva. Tapos nabablock market lang tayo. Pag hindi tayo bibili, bebenta ng kung sino-sino sa abroad ng 10,000, 50,000, whatever. Di, eh, ang presyo nga nito, nung Molnupiravir is 2008, ang presyo nitong Bexovida, mga 7,000. Oh, mahal pero nandun pa rin 7,000, 2,800 Ang bentahan, nako, times 5, times 10 eh, di ba? Tsaka baka peke pa yung binibigay sa inyo Baka peke pa So apil ako sa mainstream media Ito ang topic Ito ang issue di ba? Ano ba ibang issue? Tingnan nyo ano balita Ay, ako nasabi Kung ano, ano pinagsasabi, walang kabagay-bagay Di ba? Walang kabagay-bagay kahit, kahit anong alert level, it does not matter eh. Importante may gamot eh i-alert level mo ng malalim, eh, ng mataas, eh, wala rin namang gamot. Di ba? Wala. Kahit anong balot mo, kung wala ka namang gamot, di mag -PPE ka na sa labas, wala eh. Di ba? Okay yun. Okay mag-double mask. Okay mag-ingat sa alert level. Okay uminom na vitamins. Pero ang gamot ang nagpapabuhay. At yung hospital na pinapadami yun ang nagpapabuhay. At yung pagmomonitor ng maaga ang nagpapabuhay. Ngayon, Tatapusin ko maaga tong live, pupunta ako sa PGH, kausapin ko si Jubert Benedicto. Tatanong ko lang bakit ang taas nung namamatay at ano ba ang uh, mga uh, characteristics, elderly ba lahat? Bakit ba? Baka may matwik pa tayo, baka may maghawa pa tayo, sino ba nagpipigil? Oo, di ba? Kasi focus ko lang talaga yung tulong eh. Tulong, ito talaga. This is God's will eh. Alam ko, ito talaga ang God's will ko eh na Omicron, magulo, viral tayo ngayon yung nakailangan. So, sa mainstream, ito yung balita nyo. Diba? Oo. Pagdating naman sa influencer, ito rin ay balita nyo. Gamot, hospital, di ba? Oo. ayoko naman sabihin na ang mainstream, iba ang iniisip. Di ba? Na may ibang fine favor ayoko ko naman sabihin ng influencer ay iba ang gusto. di ba? Alam naman natin ang tao pag ang gusto tumulong kahit 'yung mga doktors so oh, doctors gusto tumulong ito ang focus eh sama-sama tayo 'di ba oh, pero pag focus mo iba focus mo kung sino magbabayad sa iyo eh, iba-iba balita mo iba it it tiktok mo 'di ba o oh, pag politiko ka hindi ko sinasabi lahat ko ibang politiko, kung focus mo tumulong ito tayo bilhin na tayo ng gamot 'di ba bilhin na natin 'yung maibibigay gawa tayo ng mga box-box ng mga COVID box nila. Lagyan natin ng lemon tea, lagyan mo ng vitamins, bigay nyo sa mga tao. Diba? Bigyan nyo ng test kit kung gusto nyo. Pero with or without test kit, bigyan nyo ng mga lemon, mga chamomile, mga ano nung sariling gawa. Yun, e, yun ang focus natin eh. Diba? I'm sorry to say, pero some people, ang focus ay... Some people kasi, ang focus siyempre, wala sila pa sila pakialam mag-COVID, no? COVID mag-surge. Basta nila manalo. ba? Diba? Basta manalo sila, buhay sila, tapos na. ba diba? I I'm not saying anyone, ha? Pero minsan kasi, ganun yung mentality, eh. Yung mga negosyante, iba rin yung mentality. Yung media naman, mainstream at influencer, ganun din ang mentality. Kakitan nyo, ako lang ang naggaganito. Di ba? Ako lang ang nagsasabi nito. O meron bang sumasakay sa aking mainstream? Di ba? Diba? Hindi eh. O, I'm just telling you the truth na yan ang kailangan natin. Kaya may kutsilyo akong malakas ng followers ko, ito ginagawa ko, sana yung mga batang influencer. Huwag kayong masyadong magpapabayad. Ito gawin nyo, mas maganda yung may integrity ka. Mas maganda maganda yung pangalan mo. Nakikita ng tao ang tunay at hindi tunay. Hindi kailangan magsayaw sa'yo. Kung magandang ka sumayaw, okay, di ba? Pero focus natin yung pagka-influencer mo at pagka-mainstream media mo at pagka-negosyante mo at pagiging politiko mo ngayon na makatulong sa tao ng mabilis. ba? Diba? Yun ang focus natin. Kasi, yun lang yun eh. Para ba sa kanila para sa inyo? I, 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 said too much. Pero, yung kasi yung realidad ng Pilipinas, yun ang binabali ko eh. Yun ang binabali natin. Kaya ginagawa ko to, alam ko, God's will to, kaya wala akong katakot-takot. I'm fearless with this. Wala akong pinapatamaan. sabi ko lang sa inyo, ang mga kalaban natin sa ganitong panahon para maibigay yung tulo habang surge. January, February lang. By March, baka okay na. Last, darating pa ba ulit ang ibang surge? O, o Odette tayo, nakaondoy. Magkakabagyo pa ba ulit? tingko ko magkakabagyo ulit. Mas malakas yung bagyo nga ngayon eh. Diba? Magkakapandemic ba ulit? Meron ba ibang COVID? Lagi namang may pandemic eh. May SARS tayo noon may mga ebola, pero hindi lang malalakas yon So, laging meron. Di ba? Wala naman masama sa paghahanda eh. Focus naman to para naman sa ating kalusugan. Yun lang po. Okay? Malinaw? Malinaw? Galit? Hindi, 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 ako galit. I'm saying we have to do this. Sa mga doctors na niniwala, salamat po. No problem. Para po sa inyo to. Para sa inyo to. Lahat naman ginagawa ko para sa inyo. Pati yung mga vaping issue, madali lang yung vaping na yan, pinag-aawayan nyo pa. Ayusin natin yung vaping na yan. Siyempre, ayaw natin manigarili yung kababayan natin. Simple lang yun. ba? Diba? Salamat po. God bless po. Pagdasal natin ng bawat isa. At sana ma-influence ma -influence ko yung mga bata. Dito tayo sa malinis. Dito tayo sa tunay. Diba? Dito tayo sa walang paninira sa ibang tao. Wala ko sinisiraan. Ha? I'm just saying, kung yun man ang motibo mo na medyo pansarili, i-linis natin konti. Ligtas mo tayo buhay. Yun muna kailangan natin kasi marami nga namamatay dahil surge ngayon. God bless po. Thank you po. Uh, the mayors can call me anytime. I can explain na para mabigyan nyo yung salugod. Lalo na sa probinsya. Lalo na sa probinsya. Bumili na kayo kahit wala pang COVID doon. Uh, maunahan na natin. God bless po. Paano mag-differentiate? Last na Paano mag-differentiate ng sipon, Omicron na mild at Delta na mas matinding COVID. Ganito po ang pag-differentiate ng Omicron, sipon at Delta na matindi. Pag sipon, sipon lang allergy, simpleng sipon lang, nangangati ng ate, walang lagnat. Hindi masama pakiramdam. Okay? 'Yun ang kad kadalasan pag kayo ay may sinat, may lagnat, malamang Omicron na yan. Pag kayo ay may chills, nanginginig sa ano, lagnat yon, Omicron na yan. Pag kayo ay may sore throat, may headache, malamang sa ngayong panahon, Omicron na yan. Pag hirap huminga, eh talagang Omicron na malala na yon. Pag Omicron, dapat kaya mo, dapat mild lang po to. Pag Delta na nakakatakot, meron kang walang panlasa at walang pangamoy. Pag nawala yung pangamoy mo, hindi mo malasahan yung pagkain mo, delta yon. Mas mag-iingat tayo, mas matindi yon. Delta eh. Diba? Pag ngayon ay may delta pa ngayon pero marami ring Omicron. So yun po ha. Pag sipon-sipon lang, negative swab, relax. Pag Omicron lang, may konting lagnat, gumaling agad, 18 to 50, relax lang. Pag senior citizen, may comorbid, maghanap ng molnupiravir o itong bexovid or paxlovid. Pag kayo ay delta na wala ng amoy, panlasa, yun mas babantayan natin. Sabihin, mas aggressive tayo. Baka pumila tayo sa ospital, lalo na kung matanda kasi baka lumala eh. Baka lumala. Basta yung Omicron, kahit senior kayo, may laban po. Kaya natin yan, ha? nagtataka lang ako bakit medyo mataas yung namamatay sa atin. Kaya titingnan natin kung saan tayo nagkulang. Kaya ginagawa ko lahat para ma-pressure ang mga makiusap o ma-pressure mga politiko na mga bumili na ng maraming gamot. Siyempre, gastos nila to Mga ilang milyon din to So, bumili na ng mga gamot sa COVID at uh, maibigay na yung gamot plus yung maibang ginagawa nila. Salamat po. Thank you very much. God bless po. Focus tayo sa gamot kasi yun ang kailangan natin sa ngayon. Thank you.